How did you know? Paano mo nalaman? Paano mo nalaman? How did you get here? Paano ka nakapunta dito? Paano ka nakapunta dito? How did you say it? Paano mo sinabi? Paano mo sinabi? How did you overcome it? Paano mo nalagpasan? Paano mo nalagpasan? How did you cook this? Paano mo ito niluto? Paano mo ito niluto? How did you make this? Paano mo ito ginawa? Paano mo ito ginawa? How am I going to thank you? Paano kita mapapasalamatan? Paano kita mapapasalamatan? How did you start? Paano mo sinimulan? Paano mo sinimulan? How did it start? Paano nagsimula? Paano nagsimula? How can we escape? Paano tayo makakatakas? Paano tayo makakatakas? How's this? Paano ito? Paano ito? How did you remove it? Paano mo tinanggal? Paano mo tinanggal? How can you do that? Paano niya nagawa iyon? Paano niya nagawa iyon? How can we make sure? Paano tayo makakasigurado? Paano tayo makakasigurado? How did you remember? Paano mo naalala? Paano mo naalala? How did you tell him? Paano mo sinabi sa kanya? Paano mo sinabi sa kanya? How did you learn? Paano ka natuto? Paano ka natuto? How did you see it? Paano mo nakita? Paano mo nakita? How is this pronounced? Paano bigkasin ito? Paano bigkasin ito? How can I help? Paano ako makakatulong? Paano ako makakatulong?